ulit sa aking YouTube channel. Ito ang inyong Madam Vibs. Samahan niyo ako ulit sa pag-unbox ng aking bagong dating na gadget. Ito ay from SoftBank. Ayan. Kararating lang niya. Dineliver siya sa akin kanina. So, bubuksan na natin siya. Nakasealed pa talaga, oh. Dararan! Ito na ang aking bagong iPhone 12. Ang aking bagong iPhone 12. Buksan ko na siya. Ooh! Tatlo yung camera niya. Nakasil pa talaga siya. Ganda niya. Ganda niya. Yung kanyang front, meron siyang cover. Salamat, habi ko. Kompleto siya, nakaset siya. So, bali, ito yung kanyang camera. Ito yung kanyang front. Tanggalin natin ito. Ganda, diba?
Thanks for watching, guys! Hanggang sa muli, ito ang inyong Madam Vibs. Ciao! Mushi mushi? Ano ne? Ano ne?